Hello, in today's video, I'm going to teach you about the old and new SEO. By the way, I'm Kenji. Katulad niyo rin ako. I started zero knowledge, and I'm always looking for strategies. And 1 year na ang freelancers, and I continue pa rin na mag-aral ng iba't ibang courses from different international coaches para continue yung learning. Kasi gusto ko malaman yung different approach, techniques, and to be effective sa isang particular field. Like, and gusto nyo mag-focus sa FB ads, social media marketing, SEO, website design, being a graphic designer, at marami pang iba. So, let's start with our video training sa SEO. So, there are three most common old SEO word mistakes na. So, ano nga ba yung three most common old SEO mistakes na dapat nating malaman? So, number 1, ito yung regularly updating your site with content. Number 2 is focusing on long tail keywords. Number 3, the publish and pray approach. So, ano nga ba yung number 1 natin? Yung regularly updating your site with content. Before, okay pa yung ganitong strategy na halos everyday may new, fresh content ka. But now, nagiging obsolete na siya. Madalas mo pa rin magbasa pag nag-search ka sa internet, which is to publish quality content on a regular basis or every day. Then they will set ranking will follow. So yung mga old posts na yan ngayon sa internet ngayon. So hindi po yung totoo kasi si Google ngayon yung goal niya is to show their users the best result, no, which is pag-uusapan natin yan sa mga susunod nating video training. Kaya if hindi ka pa nakakapag-follow sa ating FB page and sa ating YouTube, please click the subscribe button and huwag niyo kakalimutan ang notification bell para maging updated ka sa mga free future training natin. So number 2, the focus long tail keywords. No. Ngayong itong strategy na ito, hindi na siya nag-work or hindi na siya ganun ka-effective kasi binago na nga siya ni Google. Mayroon tayong tinatawag na medium tail keywords, which is i-explain ko yan sa inyo. Number 3 is the publish and pray approach. So, paano tayo magkakaroon ng backlinks na tinatawag? First, you need to create content designed to generate links and shares. Once na-publish na siya, you need to promote that content. Nalaman na natin yung 3 common mistakes sa SEO. Ngayon, ano nga ba yung dapat nating gawin or tamang SEO? So, sa new world of SEO, it was divided in 4 categories, which is link, creator, focus content. Number 2 is the proven content frameworks. Number 3 is the content promotion, link building, and the 4th is the UX signal optimization. So, sa number 1, ano nga ba yung link, creator, focus content? Before ka mag-create ng isang content, so, before ka mag-create ng isang content, your goal should be sa mga taong may power to share your content. Sa sobrang advanced ngayon, hindi lang yung good quality content yung kailangan for those audience na target ng content mo, but also influencers that is related, of course, sa yung content kasi sila yung dapat mong maging pinaka-goal kasi mas maganda yung magiging results mo. So, sa link creator focus content,
Sa lesson 1, share ko sa inyo yung who are the link creators, how to find your link creators, find a proven topic, medium tail keywords. Yan yung pag-uusapan natin sa lesson 1 about the link creator focus content. So sa number 2 ay yung tinatawag na proven content frameworks. So ito yung pag-create ng great content for backlinks, pag-shares, and yung rankings. So, what is great content? Maraming na makikita ng great content sa mga blog posts and articles, pero paano nga ba yung great content na tinatawag? Sa natutunan ko, hindi siya basta blog posts or articles ang tawag. Ito na yung tinatawag ngayon na content framework. And ano nga ba yung content frameworks? Ito yung tinatawag nilang plug and play formulas sa pag-create ng content to rank in Google. So bakit mas effective siya at ginagawa na ngayon ang content framework kaysa sa traditional blog posts and articles? Kasi yung content frameworks is effective because of share triggers. Kung ano yan, pag-uusapan na natin yan sa mga susunod nating video training about SEO. So, ang short triggers, ito yung psychological principles that when you embedded in your content, it will encourage people to share your links or your content. Pag in-include mo itong short triggers na tinatawag sa content mo, people will likely to share and link to your stuff, no? So, i-share ko sa inyo yon step by step yung natutunan ko sa pag-create sa tinatawag na share trigger sa content mo. So, sa lesson 2, pag-uusapan natin yan yung share triggers, the trademark technique, the go-to guidebook, expanded list post, award date, the trusted infographic, crowdsource manual, and the hero formula. Yan, lahat yan pag-uusapan natin yan sa lesson 2 ng proven content frameworks. So, another important thing is hindi mo lang dapat i-publish yung content mo. Ngayon, dito papasok yung third category natin or yung tinatawag na content promotion and link building na tinatawag. So, sa lesson 3 ng training natin sa how SEO works, doon kayo share yung about sa content promotion and link building. So, sa lesson 3, pag-uusapan natin yung advanced content promotion strategies, content curator link building, renovation link building, run-off link building, trusty infographic promotion, and link building. Yan, pag-uusapan natin lahat yan sa lesson 3 ng content promotion and link building. Kapag nagawa nyo na yung step 1 and 3, dito papasok na yung ika-4, which is UX signal optimization. Ito yung ranking na sa Google. Ito yung Google's top 3 search ranking factors, no? Yung links, content, rank brain na tinatawag, which is lahat yan pag i-share ko sa inyo, i-discuss ko sa inyo yan sa susunod natin mga video training. So, na-mention ko na sa inyo about sa links and context. So, yan ang pag-usapan natin sa lesson 4 ng UX signal optimization is the CTR magnet method, boost dwell time, one technique, successful website. Alam ko by watching this video, is interested kayong matuto about SEO. So, I will do my best na mag-upload ng dire-diretsong video, and I might use animation to discuss about sa mga susunod na video training natin, no? Animation and voice over para mas mabilis kasi sa sobrang dami ng topics.
na gusto kong i-share sa inyo for free. So, gagamit ako ng animation and voice-over para mabilis yung pag-upload and pag-discuss natin sa mga courses para ma-upload ko lahat yan. And para maging updated kayo sa ating mga future free trainings, especially nasa advanced masterclass na tayo ng FB Ads, no? So, i-share ko na sa inyo yung mga hidden secrets na ginagawa ng mga iba, and especially those business, mga business, mga entrepreneurs, mga coaches sa kanilang mga business, mga secrets nila, i-share ko na sa inyo for free. So, don't forget to subscribe and click na yung notification bell kasi lahat ng video trainings natin I will be uploaded in our YouTube channel. So thank you very much and see you sa susunod nating video training.